Open the door. So one. May wisdom ba? Stop my face.
Wala ka madismiss na ako. Out na sa one, open man. Bigyan, sila ako. Open man. One, ilan na ko.
ang bayad. Ang luha ba? Oo. Luhan ko yun. Kaya, eh, kaya naman ano, siyempre kailangan ka lang. Tuwa mo. Dahil, naman yan. Ano sa Manila? Handa na? 75? Ano na wood? Oh, saka na, muli na sa na. Maluto. Kaya kulang ang maluto mo. Ah, wala yun. Madayit na. Thank you. Dayit na. Ganda na ang anak mo kanina. Thank you. Ano oras? Ha? Ano oras? Dati? Alas 6? Alas 4? Ayaw kalma ko. Kaya sa alas 4? Ano? 40 mo na. 40 mo na. Totoo ng mga 9 yung ano. Alas 9? Oo, yung 10. Oo, pwede. Sabay na. Ano? Ito! Ay, hindi mo.
naman. Wow. Solido naman. Solido naman. Oo. Hello. Ano ba yung mga Uy! Walat ka ba? Bibili lang kasi yan.
buwan nakaisda, kasi Tanga po pa. Ano, nakapalik ang posisyado. Ano yun, yung suwalo, kasi ako na lang ulit. Nag-update ko, tapos nagkaro, ano na. Ako, yung ano, yung, ako, pinakalkul sa ano, sa bagong account, isa, sulatin mo account, mga binis. Siyempre, kita din, magulit ang pinakakuha ng mga ni Andrew buwang ba? ako man ba gusto ko kung nagkalora Sorry, Mr. Lee. Just one day. Pwede na din. Oo. Ay, kayo ba si Germany? Oo. Mag-enjoy yun nga din. Ang decide ko ano ba guys, straight ako. Marami may padak pa, may slide. Pagpalag ba, slide, feedback ko, sarap, sarap na sana. Yaw kami dahil sa may 6 feet. Tapos 17. Walang loom. Tapos may ilok sa mga kami yan, hindi na kami tao.
ulit na andar ko pang alam mo nga. Puta, ako po, sis ko, hindi mo. Ano mo nagkaman Yak, ko? look. Nagduwa. Tapos ko, wala ko. Ano ko? Ano ko? Ano ka mo gito?
Akala ko. Pero karoon. Akala ko. Pero dahil today, dito, meron pa kami panggawa mo kung kailangan. Pero wala naman ano, mama na kayo. Paano pag mano ka? Ngayon kita na Ay po. Yun. Why I'm sana. Mama, Buha mo ako. Kung siya kayo siya sa nila, maulit nila na. Kasi balik sa court. Masarap, no? Facebook, Facebook. Ang alam ko, wala, hindi mo tama kayo sa luwas. Ano yun? Bye.
Kasi kung challenge, wala pa rin ba? Mali lang lang. Mali lang lang. Wala na kasi siyang dunay.
Ano mo gawin ako? Parang dito sa India. Diba? Ayaw mo pa. Kaya sabi ko siya, manas na. Wasak, bakit wasak? Ano oras ka ba naglalaro? Tama. Magkatay ko. Di ba lang sa tito? Diba? Ipiling na alas sa dito. Tama. Hindi mo ba kung iba ka. Ano ba yun? Wala na. Wala mo kasi sigurado. Ipiling. Basahan mo ako. Basahan mo ako. Red. Red. Ako wala. Salamat po. May gold pa ka dito. Okay, video.
Dali lang ako. Dali. Mas makusog pa maliit na kapatid sa mga Sunday. Mas makusog tayo.
Yes, diba? Laman ito na. So, sarap ko na. Hindi ko na rin daw. Uy, baka kaya mo. Hindi na ako titiri. Magiging mo na. Hindi. Hindi ka natakot. Ah, hindi na ito. More to Ano? kung dito, dito mo, dito. Sa kailangan. Hindi ko kung dali dito ako. Yo, bal pa daw. Ano kulay din? Kaya ako Uy, ano? Masabi ka pa dito.
Papapulo ko na ito mo. Hindi na. Pero wala ko talaga ng Inday Jam. Ang Inday Jam. Ang Inday ko. Wow! Look at the restaurant ko. Ulo ko. Talaga kasi. Wow! Dati! Kung sila pilihan ba? Yes, daw po. Basta, lang na. Oh, Sila, take on the next. Okay. Ano, Ayo, nakalaya. Sayang lang ko to. Gusto mo ba nila? Alay ko ito. pero yung mga yung Yan, muna dito. Sige, muna dito. Sige. Sige. Kevin, ako ngayon, Uy, mura ko dito sa natin ko kasi. small sa ano, so, pwede talagang ano, sa rope. Okay? Nakawis mo. Smoke na ba? Mo, hindi ko talaga nagkakaroon ang bato. Mo, nagka, ano, mali-mali mo lang makuha. Tapos, minsan ako gusto makuha. Wala naman, nagbibigay. Ang binibigay mo, ay, day 2. Sunod, sa ano ko, pagkatapos ng DY, hindi na ako, pagkatapos ng LA, sumakit na, malaki din, max pa ba? Max, max, max. Then, tapos nandiyan na, max infinity. Yun ang pinaka. Paano ba lang tayo sa yung pagkakas? Ano ba na ko? Hello, extra spin. Hindi lagi ba tao? Ay, ako. Ang dami. Ano? Yan, ikaw, yan. Wala, nakawin siya. Why mo na, wag mo na ito sa ano, ipakuha ko sa inyo. Nagkalito ko na ganun. Kaya yung, yun na, may lang ka. Ito lang. Yun ang ilang tumubaw ng Malaysia. Ano mo ako nag-ipang boys? Ay, mga naman. Alam mo.
Ba't daw ka di matukawa? Ito ko. Ito ko ang sabi mo. Patay ka na ngayon. Patay ka na ngayon. Ako na nagdaan. Papalit sa'yo mo ang dinay. Ulok din yung ako paano. Bagong ano dito, bagong. Yung server. Ako na nag-save. Ulok ang parang mga God save me, God. anak mo sa dito kami. Ang gamit ni Kurama. Magiging karo pa isa lang sa ulan. Kurama! Transformation! Nawala. Ay, kung ka na, ngayon mo makakuha. Ako ko. Hindi pa yung Atak! basta pa kamakon ka, ikaw pa magkakasiya. Ay, ikaw bumata na ako. Atak!
po sa baba. Po sa lahat. Kasi madalas kung nanalo ko. Oh, Como po, dati po. ata. Mamawat ako. Nanalo ka. Ito yung Friday. Ata. Kaya masaya ako pag ginawa ng mouth.
gusto naman, gusto ko na yung mga ano ba. Kung paano ko kung hindi ako malukso, pag makakasal lang, mas marabas, wala mo, sumatin lang sa daan, sa baba, bumaba ka, tapos sumatin sa daan, pindot-pindot ang mga space, pindutin na, o pindutin na lang, mas makakas, kaya pa sa baba ka mo, o pindutin mo, marabas na, o lukso ka, ibo mo naman, sumatin sa daan, o pindutin mo na right space, pindutin, tapos mo, tapos pagbago sa pamisika, ano, pagpahulog kasi, tatang-taro siya ng tree. Lukso-lukso dali, dali, nabasin, lukso-lukso, lukso na doon sa baba, sa lukso, oo, kasi, para naman, lukso dali, pero, sa pamilya sa ako, di ba? So, Pag pinaka, gusto ko na mo Pilipino. Alam mo ba?
Tawaga kayo ba? Ang ganda mo.
Yan ako, Jay. Ay, naku. Ano? Hindi mo ako. Ako, tigas na. Ay, naku, hindi ko. 26. Ah! Ada mereka di sana, mereka sedih. Ada orang sedih, sedih. Kita mereka, Ano? kita mereka orang Buka sedih. ka nun. Sa ganun. Alam mo, hamster, Hamster. hamster. Per kilo? Makanya bawa aku itu beberapa kali kayak nomor satu. Pagani dari ano, pag nagdiwa ka sa sabi, pagkalari ko, pagani ka na wala si sabi. Ay, makikita ko. Ikaw magaling. Buka ba?
Alam mo naman ang kumbo ni Kisiji. Laro masakit ang kumbo. Yung nasa itas ka ba sa'yo? Sabi ko ng guys. Wow, wow. Already used. Already yung Dito ka mabasa? so, Already used. ako yung naglalabas ka. Siyempre, ano yun na sa imo sa account mo baga din ang nagigamit? Pati ining ano, so Android, Grind. Ano grind? Grinding. Already used. Very bad. pangit. Off na sa one. Open one. Diba na ako kasi, always go to remember, Limitin ko pa lang dyan. Aling ko siya dyan na yun. Pinayan ako mga ipabait na ako eh.
Ano? Pinayan lang ko mga... Dahil sa mga sagal, bahawa ko sabi ko dati. Minalas ka na din sa Matago. Matago, ang sabi niyo siya. Sabi din, pero ano, kasi ni Pai Paul, nila sa tinig. Tapos sinabis ba din ang pa? Then ang mga ito balik-balik. Yung nagpuro-balik ko. Yan. Diba ako? Yung mga Ay, yung ako. Sabi ko, natulog mo din yung sinaba. Sabi ko, kayo din yung sinaba. Ang ayun, parang tumas na wala tumas sa table. Ay, di mo wala. Tapos yun, wala. Nakatabi. Ha? tagtay na ayos ka, bukod ka talaga. Baga, Saka na ngayon. ano? Yun ang siyo. Napuro-puro ka ba? Mara na naman. Ang dala ko po. Kaya, Uy! Ay po! kaya ang kuya, may Netflix, ano di ba? Yeah. Okay, Boss! Butang grabe mo ka mga yun. Lula! Ikaw alam ko ka rin ang kuko. Ikit, ito. Mapuro-puro sila. Nilulukan mo ito po. Mabakalit siya. Tapos, Tapos pag naka, kapag kami ng ground, ano, bago lang kami. Kaya, kasi, ayos ka. Yan. Ah. Ah. Pero may ganun din. ah! Gaano ba? Nababaw, uy. Yeah. Yun meron na nadali niya lang. Hindi ko dahil kaya pa kayo yan. Pero binakay ko kayo. Uy, shit.
Sage. Ganun mo dapat sinakulay violet. O paano pag ako kulay violet? Nabilag-bilag ka. Ako naman, hindi pa rin. Wala, violet, diba? Ano yung mga buhay mo? Diba, nabilag ka. May kapagpagpo. Magpaano? Nabilag ka kapagpagpo. Infected! Pwede, sumili. Wala ka. Violet. Paano kulay kang zombie sage? Wala na. Wala may kulay violet na ano. Alam mo, may kulay blue. Ha? Ano? Ha? Dito. Dito ako magmamahal ng kulay. Meron na ba mga tama sa taas? Puro blue ba ganito yan? Woo! Kulay ka talaga palpo. Wow. So now, you know, so, the higher Lahat! Pero ayaw pa sa akin. Pero may tayo. Larissa, I need you. Propaganda magabong. Tagking. Tagking. Ha? Atay? Ano? I need to remember. Narkegian na lahat sa Galit. ibig ka na kasi. Anong kulay ka, please, and did you say? CJ.
to nalito. Bawa kayo. Isayin mo man na lang po. Okay, ma'am. Vice pa ka na. One for my friend, bro. Bro. My slide. Oh, no. Hindi ka naman. Alis ka lagi. Okay man sa po. Hindi ka may suwalo ko kung sila yung Sila nakukuha. kuswa. Sa'yo na. Ayan ko sa iyo. Naman ako din. Ano ko? Kailangan mo na. Sa'yo na lang. Yan, Sage. Sage. Yo. Sigma pa yan. Once, Beans.
at potato. Hindi ko kataro. Bakit? Galing ko na din. Walo man siya kami. Woo! Uy, yun subang. Nagabol. Ah, bukan. Potato. Yan, takot na. Grabe na. Ganun ka na. Hindi ka pinuro. Ano ba? Kapasok ka na. Swerte na, libre. Papal, ito, kinuha niyo yung alin pa ko yung
Mangangal. Mas, nag-ibig tuyo ka sa ano. Yung, higit pa. Wala. Wala na yun. Wala ko na. Siya, makatapos sila ng tao. Diba?
O, sa mga truck na mo. Aray ko na mayo ko. Ikaw. Pilipino. Diba? Alam mo naman kung ba? Kanina pa. Oo. Kanina kami nagtulong. Ito ba ito? Ito mo, buwoy. Ito ba ito? Okay. Kaya ba? Tracy. Kaya ba? Okay. May dapat mo na ito sa At basta ko,
Monitor niya ako. Tapos pinag-ibig ko sa ano. Pinag-ibig ko ng Manage ng ayos buwan talaga. Kaya nakasunod sa buwan.
Dapat nila tulog. Na, na, pag may gas, hindi ko yan na.
Diretso ka na. Out na sa wall.
dato.